Sausawan ay suka. Kumusta kalabasa? Kumusta kalabasa? Magandang skin. Kumusta kalabasa? Hi mga Mars at Pars! Kumusta kalabasa? At for today's video, simple lang, gagawa lang tayo ng Lumpiang Sardinas. So, affordable, healthy, at syempre, masarap. So, yun lang. Tingnan natin yung mga ingredients. Ay, oo nga pala, pinagsama-sama ko na yung ibang ingredients. Yung carrot, celery, sibuyas, at bawang. So, tara, tingnan natin.
Kita yung ano yun. Hello guys, I'm back. So ito luto na ang ating lumpiang. Yan. Lumpiang sardinas. And we will match it with, kunin natin, with suka. Yan, masarap yan. Ulitin natin. Ito na ang ating lumpiang sardinas. So yun lang. I hope nagustuhan nyo itong ating affordable. Tapos, delicious at syempre, healthy na ulam. So, yun lang, magpapaalam na kami. Pero, bago kami magpaalam ay, I hope nakasubscribe kayo sa aking channel. At syempre, mga kids, ano dapat gawin? Bang, bang, bang! The bell! Para naman ma-notify kayo sa mga susunod ko pang iluluto. Yun lang, I hope you enjoy our video. Bye!